Yab, may sasabihin ako. Ano? Magpapatali na ako para hindi na ako magbuntis uli. Ang hirap kasing masundan yung mga bata eh. Bahala ka. Eh paano kaya kung sa'yo na lang yung paputol mo? Kahit ako. Bakit naman Ayoko nga. hindi? Wala namang mawawala sa pagkalalaki mo. Paano naman si kumari mo? Oh, bakit parang mainit yata yung ulo mo? Visit yung kapitbahay natin na yan eh. Sabihan ba naman akong palamulimulan daw ako? Ha? Kasalanan mo to eh. Oh, bakit naging kasalanan ko? Ang hilig mo kasi magpakain. Kordapyo, nakabili na kami ng bagong motor at saka rep. Ano ngayon? Eh, wala lang, pinapaalam ko lang sa inyo kasi nagagalit kayo pag umaasenso kami. Hindi punggol ka.